Hello po, welcome po sa kusina ni Inday. Ngayon po, ang lulutuin po natin ay garlic vinegar pork. Yan po, simpleng-simple lang po ito. So, meron po tayong pork belly, vinegar, garlic, water, vitsin, salt, tsaka pepper. So, yung garlic po, pwede nyo pong damihan kung gaano kadami po yung gusto ninyo. Ayan po, hinalo ko na po lahat ng ingredients. Ngayon, ilalagay na po natin to sa karahe. Isi-simmer lang po natin to hanggat sa maubos po yung tubig niya. Ito po, oras na po para ilagay natin yung mantika. Kasi yung tubig niya, paubos na po yung tubig niya. Ayan. Ganyan lang po karami yung mantika. Siguro mga 2 tablespoon po. Kasi lalabas pa ko yung mantika niya eh. Ayan. So, ipiprito po natin siya for hanggat sa golden brown na po siya. Ito po, ito na po yung garlic vinegar pork natin po. Konting ingat lang po sa pagprito niya kasi tumitilasik po yung mantika eh. Ayan. So, medyo okay na po ito. Tapos na. Medyo guilty nga lang na ulam to, no? Kasi masarap po yung mantika nito eh. So, pwede nyo pong ilagay sa kanin nyo po yung mantika kung gusto nyo. Ayan. So, dito sa video, mukhang sunog siya, no? Pero, sa actual po, golden brown po yung kulay niya. Ayan, tapos na po ito. Kainin na.